Hi guys! Welcome back to another video and welcome back to Just Basics. And it's been a while guys na nakapag-upload tayo ng video. And today's video ay start ng ating episode which is Budol Finds. So mag-Budol Finds muna tayo guys dahil mas madali siyang gawin and mas madali din siyang i-share, di ba? Okay, so last video guys, napag-usapan natin kung paano gawing smart ang bahay nyo. So sa mga interested po, ilalagay ko na lang yung link sa description box or up here. Okay, so for now guys, nag-start tayo sa smart plug. Ayan, so meron tayong smart plug dito. Ayan, so if ever interested kayo after this video bumili ng smart plug, meron tayong mga links sa description box where to buy this smart plug. Alright, so ano nga bang mga kailangan natin para magamit natin ang smart plug? Of course, kailangan natin bumili ng smart plug. Ayan, so again, like what I said earlier, meron tayong link sa description box. Every smart plug, guys, meron silang sariling app. Ayan, so like for example, this smart plug, ang kanilang application is Smart Life app. Ayan, so kung ganito yung bibili nyo, you need to download the Smart Life app. Meron din yung mga ibang smart plug, ang mga application nila is Cozy Life and yung Tuya. Ayan. Okay, so napakadali lang naman gamitin itong mga smart plug at saka yung mga application nito guys. All you need is to install their app and of course, connect it sa ating smart plug. So nakalagay naman doon yung mga instruction kung paano natin sila i-connect. Pero syempre guys, kailangan natin ng internet. So to use the smart plugs, kailangan natin nakakonect tayo sa ating Wi-Fi or data to control our smart plug. Okay, so after that, pwede natin magamit ang mga features ng ating smart plug. Alright, so dito sa app, pwede mo na siyang i-on and off remotely kahit wala ka sa bahay nyo. Pero pag gusto mo siyang i-level up guys, sa pagkocontrol ng inyong mga smart plugs, kailangan yung i-connect sa inyong Google Home. So regarding with that, meron tayong specific video or mas in-depth na video about the Google Home setup, which is yung last video natin. Again, I'll put the link up here. Or meron din tayong link sa description box about that. Hey Google, turn on aircon. So, madali at simple lang naman gawin yun, guys. I-connect mo lang yung Google Home app nyo sa inyong Smart Life app or kung ano man yung app na gagamitin ng smart plug ninyo. Alright, so ang kagandahan kasi, pag naka-connect siya sa inyong Google Home, magagamit nyo yung voice commands. For example, kung gusto nyo i-turn on inyong aircon, na kung saan ginamitan nyo ng smart plug, sabihin nyo lang kay Google na, hey Google, turn on aircon, and i-on na yung aircon ninyo. And isa pa guys, aside from the voice command, pwede rin yung automation. Alright, so regarding with the automation guys, madami tayong pwedeng gawin sa automation. Gagawan ko ng specific video yan para alam niyo or mas mapaliwanagan kayo about sa automation dahil malaking tulong din siya sa amin or sa paggamit sa bahay namin. Okay, so regarding with the smart devices na merong nakakonect sa ating mga smart plugs guys, ang kagandahan nito is pwede mong specify yung, for example, nakakonect lang siya sa inyong electric fan, ganyan. So, papangalanan mo lang siya sa inyong application na, for example, electric fan, ganyan. So, fan 1, fan 2, or kung madami kayong electric fan, yung fan na nasa living room, maglalagay lang kayo doon ng living room fan, ganyan. Make it simple kasi mas madali din siyang tandaan and mas madali siyang i-command kay Google Assistant if ever na magvo-voice command kayo. Napakaganda gumamit ng smart plug guys dahil nakakatulong din siya sa energy saving. So for example, sa energy saving guys, maalis kayo ng bahay and may nakalimutan kayong naka-on pala sa bahay nyo, using the app, pwede nyo siyang i-off doon mismo. And yun, nothing to worry about it. Dito sa smart plug kasi guys, pwede siyang lagyan ng timer yung mga appliance nyo. For example, gusto yung naka-timer yung electric fan nyo for 6 hours lang. May specific time kung anong oras siya mag-o-off yung electric fan nyo, pwede nyong iset using your Smart Life app or your smart plug device. Ayan, so ganun siya nakakatulong sa ating energy saving and madami pang ibang example. And yeah, so magandang i-explore nyo din ang smart plugs. Kaya yun. Okay, so yun lang about our smart plugs guys. So meron tayong iba't ibang smart plugs, madaming brands out there. And yeah, meron mga kilalang brands din. For example, yan. Lalagay ko na lang sa screen yung mga different brands ng smart plugs. For example, guys, yung TP-Link. TP-Link, meron kayong hindi pa na-send na, smart plug. Char. Anyway, mga kilalang brands sa Shopee like Tuya and yung itong smart plug na to, ganyan.
So, madaming klase ng smart plug. You can always do your research, guys, before buying smart plug. Pero yung akin, ulitin ko na naman, nasa description box. Alright? So, for example, these two smart plugs here, ito yung 10 amperes at ito yung 16 amperes. So, for example, itong 10 amperes na smart plug, ito yung mga normal na appliances line. For example, yung electric fan, TV, and the like. And meron din naman tayo ng mas heavy duty, which is the 16 amperes. Ito naman, dati namin siyang kinoconnect sa aming 0.5 horsepower na window type AC. So, ito yung mga pwede sa aircon. Pero again, guys, depende sa paggagamitan nyo ng device. Alright, so meron din naman yung umaabot hanggang 20 amperes. Ayan. So, always do the research before isaksak or before natin bilhin yung mga smart plugs para hindi naman masayang, di ba? Alright, for the last feature regarding with our smart plug, thank you at nakaabot ka sa part na video na to, is the power meter. So, ito yung last na gusto i-mention sa inyo, yung power meter. For example, gusto mong makita kung yung isang specific appliance, like for example, yung aircon nakakabili mo, gusto mong tignan kung talaga bang matipid siya or hindi. Gamitan mo ng smart plug kasi makikita mo yung specific na consumption niya. For example, in this screen, yan. So, nakikita ko yung past month na consumption ng window type AC namin before. And yan. So, makikita mo yung consumption niya. So, meron lang siyang sariling power meter. Hindi mo na kailangan mag-install ng power meter kung ano man yung kailangan mong paggamitan ng power meter. Ayan. Alright. So, thank you for watching until this part of this video, guys. Again, we have the smart plugs. Links on the description box. And if nakatulong itong video na to sa inyo, please don't forget to like this video as well. Share if you need to. And subscribe na rin pag hindi ka pa nakasubscribe. Ayan, so nanibago ko mag-video and hingal na hingal ako. Anyway, thank you for watching, guys, and see you on my next video. Bye!